Hi guys! I hope you're all having a good day. In today's video, isi-share ko sa inyo kung paano mag-propagate at mag-alaga ng string of nickels. Ang string of nickels ay isang epiphytic tropical succulent plant. Yung maliliit na pabilog na dahon ay nagre-resemble sa mga coin na nakadanggal sa cord, kaya tinawag itong string of nickels. Sa Tagalog naman, tinatawag itong manawag ka irog ko. Kilala rin ito bilang button orchid na may botanical name na Dischidia numularia. Since isa itong epiphyte, isa siyang air plant na pwedeng mag-grow sa surface ng ibang halaman at nakukuha niya yung moisture at nutrients mula sa hangin, ulan o tubig galing sa mga debris na nakapalibot dito. Para makapag-propagate, kumuha lamang ng stem cuttings gamit ang pruning shear, gunting o kutsilyo, kung ano yung available sa inyo na maaaring ipamputol. Ito na yung mga naputol kong stem cuttings ng string of nickels kanina. Mula po ito sa iba-ibang mother plant. Kumuha ng 3 hanggang 6 na strings at irap yung top part gamit ang bunot. Pwede kayong gumamit ng kahit anong klase ng tali basta ma-hold ng bunot yung dulong bahagi ng string. Kung gusto nyong mas makapal, damihan nyo na lang sa isang wrap. Mas prefer ko yung gantong method ng pag-propagate kasi napakadaling ilipat ng halaman. Anytime, pwedeng i-hook o isabit sa ibang lugar yung halaman. Marami kayong ganto, pwede din siyang gawin as backdrop o kurtina. Pwede namang ipatong o isama nyo ito sa ibang orchids. Since may bunot na yung mga orchid, pwedeng ipatong na lang sila sa ganto at irap o ipatong yung mismong string sa driftwood o kahoy para later on, dun kakapit yung ugat. Kung tinatamad kayo, pwede namang ipaikot nyo lang sa mga sanga ng kahoy yung mismong string. Over time, kakapit naman yung ugat at magta-thrive siya sa natural environment. Usually, umaabot ng 2 to 3 weeks para magkaroon ng mga ugat
at para maging stable yung mga bagong propagate na string of nickels. Kapag well-rooted na siya, pwedeng iripat sa potting mix na may coco coir o bark. Kung di siya nakatanim sa container o paso, i-mist nyo lang at least 3 times a week, mas madalas kapag dry yung hangin. I-mist nyo lang yung foliage para ma-absorb ng mga dahon yung tubig. Kung busy kayo, pwedeng isubmerge nyo lang yung halaman for 2 to 3 minutes once a week. Pero kung taglamig at tag-ulan, kailangan bawasan ang pagdilig kasi maaaring matuyo o magkaroon ng discoloration yung halaman kapag na-overwater. In terms of light naman, they favor low light conditions. Kung i-grow nyo ito sa labas, maghanap lang ng shady spots para maprotektahan yung dahon sa afternoon sun. Kung nasa syudad kayo and limited ang space, pwede naman itong mag-thrive sa hanging baskets or planters basta may kasamang bunot at bark. Tandaan na ang string of nickels ay isang epiphyte kaya ang mga ugat nito ay nangangailangan ng sapat na airflow para mag-survive. Kaya ang best options as growing medium ay ang paggamit ng bark, coco coir o kaya ay orchid potting mix. Iwasan ang paggamit ng regular na potting mix sa pagtanim ng string of nickels kasi masyadong dense yung nasabing uri ng lupa na maaaring maging kausa ng pagka-suffocate o bulok ng ugat ng mga string of nickels. That's it for today's video. Hopefully may na-share akong bago or na-entertain or na-inspire kayo mag-garden ng videong to. Please don't forget to like, share, or subscribe kung nagustuhan nyo. Maraming salamat po sa panonood. Have a great day everyone. Stay safe.